1, 2, 3, action. Good morning, guys! I'm getting ready kasi in 10-15 minutes tatawagin na kami for our airport transfer. So siguro mga in 10 minutes pagkatapos ko, I will we will call them para sunduin kami dito para makapag-check out na kami. But our flight is at maybe around 12:40, is it? Yep. Mga ganon. Kaya lang 12:20. kaya lang yung airport transfer nila, 10 or 11. And ayun, ayaw naman namin i-push yung 11 baka malate pa kami. So, we took the 10. And, yeah. So, yung gagawin ko, eyebrows na lang. I just applied concealer, tapos powder, and then eyebrows, and then blush. That's it. And, yeah, I'm almost done. I just need to pack this after I put my makeup on. And then my hair straightener as well, babe. I used that earlier. I'm just letting it cool down. Ito yung powder na gamit ko, my favorite powder. Becca Soft Light Blurring Powder, Golden Hour. This is so good. Okay. I'll just finish up getting ready and then, yeah, last day here. Is someone able to come to my room just to collect the bags for our checkout and hotel transfer to the airport? Alright. Do you know my room? Did it come up? That's the one. Thank you very much. Bye. Where did you get your top, babe? Came up. No! It's came up. No? Came up. We got it from Venice, yung sa mall sa Manila. Doon. From ano daw siya? Overrun 2 eh. Ito yung mga gusto kong puntahan sa Taytay. Pull and Bear. Yan. Ganda, diba? Cute. Sayang, babe, hindi tayo nakapag-Taytay. I will miss this. Bye, Paul. Oh. Yan, nagsiswimming si kuya dun. May spa dun, guys. Ang ganda. Dun kami, sa spa lagi kasi hindi malamig. But yeah. Meron talagang room dito kanina. Not kanina, pero yung katabi namin na room dito, meron silang floaty na unicorn. As in, sabi ko talaga, uy, pwede bang hiramin yung unicorn na floaty pang picture? Pero wala na. Nag-check out na ata sila kasi wala na yung floaty. Tapos meron pa silang donut na na floaty din. Sabi ko, ang galing naman nila, nakakaloka. I'm still waiting for my para mag-cool down siya before ko siya ilagay sa okay na to. Ginanon ko to sa AC kanina eh. Itong dress na to, guys, sobrang tagal na sa akin to. I think mga 2 years na. Ngayon ko lang siya nagamit. So, first time ko siya gamitin. I got this from Gaisano pa, guys, sa Toledo, dun sa Cebu. Toledo, Cebu. Ayan siya. So, gray. Tapos, meron siyang tribal print dyan. It's a maxi dress, but it's not like super long. So, kasyang-kasya siya sa akin. But, yeah. Lagi ko naman itong dinadala kapag nagpupunta kami ni Dan sa resort. Kaya lang hindi ko siya magamit-gamit kasi sobrang wrinkly niya. So, kagabi, kailangan pa namin tumawag sa reception para magpadala ng iron dito. Para lang i-iron ko siya kasi gusto ko siya gamitin. Anyway, okay na itong aking pwede ko na ito ilagay. Nagkuha din ako ng isang mask. Naglagay ako ng isang mask sa bag ko para mag-mask ako mamaya sa plane. Oh, we will have a really long flight today. So, from Palawan to Manila. And then Manila to Kuala Lumpur. And then Kuala Lumpur to Adelaide. So, all up, it's gonna be what? We will arrive in Adelaide tomorrow morning. So, almost 24 hours. Tapos, may time difference pa siya, babe. So, I don't really know kung ilang oras. Kasi iba yung oras natin dito. Iba yung oras sa Adelaide. But, yeah. Yung makeup ko, very simple lang. I have on my lips yung tint from... Wait, I will show you. Kasi lagi ko siyang... Oh my gosh, my bag. I can't open my bag. Plus, my battery is dying as well. Ay! Dahil sa aking hair tie, babe! My hair tie is stuck. Hala, uy, bakit kasi nilagay-lagay dyan? May pagkatang, there we go. Ito ang dahilan. Well, ito yung aking lip tint. Lip Tone Get It Tint. This is, ito hindi ko alam kung saan ko to nakuha. Tony Moly ba yung brand mo? Ito yung parang nail polish. Parating na ata yung aming Lagay ko na dito to sa baba para hindi mag-stuck sa zip. Okay. I'll pee and then I'm ready. Sige, go.
Guys, meron na. Lagi namin ito tinitingnan, meron na. Sige babe, let's feed them. Yung van namin, 15 minutes pa daw. Okay lang, hindi naman kami nagmamadali. Yum. Whoa! Whoa. That's it? Wala, grabe. Uy! Ang lalaki ng iba, oh. Yummers. The fish said thank you, babe. There goes the van. Thank you po. Kami lang. Kami lang. Thank you po. Bye. Yay, kami lang. Ganda lang po ata na yun. Oo, ay. Kaya mga muna sa likod. Departure na kami, guys. Ang haba ng QO. Sobrang dami naghihintay na. Naka-check-in na kami, guys. Bibili kami ng magnet. Ang cool nito, oh. Pwede siya can opener. Tapos magnet siya, oh. Tapos can opener. Oh. Kaya lang hindi kami nakapunta ng El Nido. So, wag yan. Which one are you gonna get, babe? Puerto Princesa, Palawan. That looks alright. Yeah, that's alright. Even though we didn't go there, but that's alright. No, that's Puerto Princesa. We did go there. First That's where we crocodile went. breeding farm. No, we didn't go to the crocodile farm. That looks good though. That's the best one. Just get it. Yeah, no, just get that. They have a small one that's just a pin. It's only $49.75. Sige, let's get that. That one. Buttons are only 20. Now look how cute are these ones? Nah, what are you gonna do with it? Picture? Yeah, I can use your phone. Guys, we're off to the Malaysian Airlines, yung papunta Adelaide. Ay, grabe. I will talk to you guys later about what happened. Adelaide na kami, guys. Bibili sila ng wild turkey. Yeah, go get 3. 3 for $139. Sobrang mura lang kasi dito compared sa mga liquor store. So, just these? How you going? Hi guys! Adelaide na kami! Alam niyo ba yung nangyari? Ay, naku, nakakaloka. By the way, papunta kami kinakat kasi christening ngayon ni Baby V. So, wala kaming gift kasi obviously kakarating lang namin. And Luggage? yeah, yung luggages din namin, guys, naiwan sa Kuala Lumpur. Alam niyo ba yung nangyari? Nakakaloka. So, from Manila to Kuala Lumpur, na-delay siya ng siguro mga almost 2 hours. The flight from Manila to Kuala Lumpur, almost 2 hours. Akala namin we won't make it sa pangalawang flight, yung Kuala Lumpur to Adelaide. Pero yung nangyari is, hinintay kami kasi there's 20 passengers sa flight na yun. Connecting flight to, ha. There's 20 passengers na papuntang Adelaide. So, sabi ko, hihintayin tayo yan. Kasi kapag hindi nila kami hinintay, sila pa yung mag-shoulder na accommodation kasi nga connecting flight, diba? Tapos kasalanan nila kasi flight nila yung na-delay. So, hinintay talaga kami. Pagkadating namin sa Kuala Lumpur Airport, sinalubong kami ng staff. Meron siya nung board na sabi Adelaide passengers. Tapos, in-accumulate na kaming lahat. Tapos, pinapunta niya kami sa terminal namin. Kailangan pa kaming mag-train. Yung sinakyan namin ni Dan, nung papunta din kami ng Pilipinas. So, kailangan pa namin mag-train papunta dun sa next na plane. Sabi ni Dan, I don't think our luggages will make it. Kasi nga kami nga na tao, diba? Sobrang nagmamadali. And kung iisipin mo, yung luggages mo, kukunin pa siya sa old plane, tapos i-transfer pa siya sa bago. So, sabi ni Dan, parang hindi natin makukuha yung luggage natin. And that's what happened. We landed in Adelaide, and naghintay kami dun sa carousel para sa luggage namin. Wala yung luggages namin. So, maybe we will get it on Tuesday or Wednesday? Or Thursday? Depende. Yeah, so, kinuha nila yung address namin. They will i-ship nila sa bahay namin. So, I think kapag tinawagan nila si Dan, sasabihin nila na Thursday kasi nasa bahay ako ng Thursday off ko. So, yun yung nangyari. Nakakaloka. Yung flight pa namin from Palawan to Manila, that was delayed as well. About an hour delayed. But,
sanay na kasi ako sa mga flights sa within Philippines. Sanay na ako, especially Cebu Pacific. I just always expect na madidelay siya. Kasi sa experience ko lang naman ha, 4 out of 5 flights na ko sa Cebu Pacific, delayed silang lahat. So, buti na lang, meron kaming 5 hours layover sa Manila. Kasi if maikli lang yung layover namin, patay kami guys. As in, sinadya namin yun kasi hindi connecting flight yung Palawan to Adelaide na flights namin. Kasi separate na booking yung Palawan to Manila eh. So, buti na lang, mayroon kaming 5 hours guys. Kasi that flight was delayed for an hour. Dumating kami sa Manila Airport around 3. Tapos magbo-board or mag-start mag-check-in yung Kuala Lumpur na flight namin 3:20 kasi yung flight namin supposedly 5:20 siya. And yung terminal na dinatingan namin from Palawan is sobrang layo siya guys sa terminal na kailangan namin puntahan papuntang Kuala Lumpur. So what happened then? Oh my gosh, this is you guys. Nakakaloka. Nagpunta kami dun sa transfer nila kasi nga 'di ba pupunta kami sa Terminal 1. Nagpunta kami sa transfer nila. Sana talaga na vlog ko 'to. Kaya lang sobrang ngarag na kaming dalawa ni Dan eh. Nagpunta kami sa transfer nila. Sabi nung lalaki dun, "Oh, you will miss your flight." Like straight up sabi niya, "You will miss your flight." I was like, we're like 2 hours, like more than 2 hours ahead. Bakit namin miss yung flight namin? Wala man lang pasabi na, ay, wala pa po yung shuttle, ma'am. Ganun. Sabi niya lang agad-agad, you will miss your flight. Tapos siguro mga isang minuto, sabi niya, yung shuttle kasi darating ng 4. So, if hihintayin niyo yung shuttle, you will miss your flight. So, parang, ayusin mo kuya, wag dire-diretso na miss mo yung flight mo. Parang ano yung gagawin namin? So sabi niya, mag-taxi na lang kayo, ganun. Paglabas namin guys, merong sumalubong sa amin na lalaki. Sobrang nagmamadali siya, nangarag-ngarag siya. Dito kayo, malilate na kayo, ganun. You won't make it to your flight. Tapos dinala niya kami sa mga may taxi. Tapos 3 grupo kami dinala niya kami sa may taxi. Yung una pinasakay niya, tapos kami na agad, pinakita niya sa amin yung presyo. Yung pinapakita lang sa inyo yung papel, hindi nila sinasabi kasi I'm pretty sure illegal yung ginagawa nila. Nakakaloka talaga si kuya. I'm not sure, hindi ko alam, illegal ba yun? Kasi sobrang mahal. Pinakita niya kay Dan una, sabi ni Dan 2,100. Tapos sinabi ko, hindi ko nga nakita yung papel, pinupoint ni kuya, pero hindi ko talaga nakita yung presyo. To sabi ko, 2,100, parang napasigaw ako. Nakakaloka. Galing lang sa terminal, parang malapit lang kaya kung iisipin mo nang maayos. Tapos taxi lang siya, hindi siya airport taxi. Regular na taxi lang talaga siya. Kinuha niya kami dun sa regular taxi na lane. Dinala niya kami dun. Sigaw-sigaw siya dun. Tapos nung nakita ko yung price, 2,100. Napasigaw ako, sigaw na naman ako, 2,100. Nakakaloka naman kuya. Tapos sabi niya, sa driver, parang nagmamadali siya na parang magmadali din kami, ganun. Aalis na sana kami. Sabi ko, over naman to. Uy, pang flight na to galing Cebu papuntang Manila. Aeroplano na to. Taxi lang na ang lapit lang, 2,100. So, kukunin na sana ni Dan yung mga gamit. Kinuha na niya sa taxi kasi pinasok na ni Dan eh. Kasi si kuya nga nagmamadali. Tapos sabi niya, ay, okay lang to. I-discount mo lang to. Sa driver niya sinabi. Tapos siya naman talaga yung may pakananong presyo na yun. Sabi niya, ay, discount mo lang to. 1,500 na lang. 1,500 na lang. Tapos sabi ni Dan, sige na, okay na lang. 1,500. So, 1,500 yung binayaran namin. Sobrang mahal guys. And sobrang lapit lang niya. Hindi ko alam kung normally ang ginagawa nila. I'm pretty sure hindi. Kasi si kuya nga hindi niya masabi yung presyo. Pinapakita lang niya sa inyo. Kung turista ka, maano ka talaga niya. Pero nakakaloka. Napasigaw talaga ako. 2,100 kuya. Nakakaloka ka naman. Ano ba yan? Sumbong kita kay Duterte. Babe, let's tell Duterte, babe, about what that guy did. Nakakaloka. Kawawa yung mga turista kapag ginaganon. Tapos sa naiya din, sana meron silang shuttle na, like, bumabalik, balik-balik, para kawawa naman yung iba. Yung siguro mga Chinese na sinabihan ni kuya, oh, you will miss your flight, like, hindi siguro nila alam yung gagawin nila. Kasi baka hindi nila alam kung ano yung ibang options. Kasi nga, ako nga sabi ko, okay, we will miss our flight. Tapos sabi niya, ay ma'am, kailangan na po kayo mag-taxi na lang po kayo, ganun. Si kuya nakakaloka. Kasi kung hindi mo alam kung naasaan siya, like, hindi mo alam kung anong gagawin mo. 'Di ba? Hindi ko alam kung nasaan yung Terminal 1 eh. Nakakaloka talaga. Anyhow, may police vibe?
Speed camera. Speed camera, babe. Be careful, babe. Anyway, we made it without our luggages. So, yung mga gift para sa Inday nandun sa luggage na yun. Yung pillow ni Lyra nandun sa luggage na yun. But, yeah. Look at this. Good job. Pink. Came And then in V. handy. Pasok tayo. Balloons. Hello, thank you. Welcome to Adelaide. Yung ating guest. Special guest. Ano yung pinagsasabi mo? Uy! Ikot ang camera ka. Uy, guest lang ako, Day. Hi, Ann! Hello! Welcome back! Meron siyang gift sa... Welcome back sa atin, dalawa. Meron siyang gift. Day, bakit ano, Day? Ganyan, para sa mga Day. Day, ikaw ang panig ko. Open na sila ng gift. Si Baby, o tingnan nyo. Okay na siya sa wrapper. You have to do that all the time. You keep it Yeah. Habulin. Picture kami. Sharky! Ito tayo! Sexy ni Kat, oh. Si Joyce. Hi, Joyce. New hair. Lovely. Ay, yung kapatid ni ano? Ano ulit pangalan niya? Ano? Camille. Camille. Hi, Camille. Hi daw sa mga classmates niya. Hi, classmates. Picture daw siya sa'yo rin. Picture tayo. Guys, kailangan si Lyra may channel na. Pero kalaban siya ni Pinoy. Panlasang Pinoy? Pinay siya. Dahil, sige na, Nay. Ano sabi ko? Welcome po sa Panlasang Pinay. Una, lagyan ng patatas. Ganun yun, Doy. Ganyan daw yung boses niya. Oo. Tapos, pakuluin niyo lang, mga kaibigan. Neil is making coffee for everybody. Kasi ang sarap mo talaga magluto. Alam mo, Oo, sobrang sarap talaga ni Lyra magluto. iba yung Walang magluto joke. talaga. Ano, magagaling ba talaga yung mga ilongga magluto? Dahil yung parang, ganyan kayo, dahil magagaling. Ay, hindi. Ay, hindi daw. Ilong? Ala, hindi ka na marunong. Ala, basher? Ay, yung laing. Basher? Hindi. Ay, laing. Ano na? Batalas yun, Day. Hindi yung ang na ano, green stuff na. Yeah, o yung Mango float, gawa ni Clarissa. Thank you. Day, Kain. meron ako nakalap. Ingay na naman niya, oh. 690 lang. June. Ano yan? Bahay na kami, guys. Actually, nagpunta pa kami sa bahay ng kambal ni Dan just to check kung okay lang siya. Kasi, overdue na siya. Malapit na siya mga anak talaga, guys. So, nakaschedule siya i-induce sa Wednesday kapag wala pa talaga before that. Anyway, binigyan ako ni Ann ng gift. So, galing siya ng Thailand, diba? So, she gave us a present. Pakita ko sa inyo, guys. Let's do a haul. Sobrang ngarag na ako. Kailangan ko na matulog, kaya lang sabi ko, okay lang, like, you know, hintayin na lang na gumabi na para dire-diretso na. Anyway, ito yung una. This is a cute bag tag. Mistine Super Matte Air Matte Lip Color. Yan siya. Thank you, Dai. Oh, cool. Oh, I like this. Ito ang cute niya. It's a keychain na taso. I like that. And cute. Salamat. It's a lip and cheek matte tint from Baby Bright. Ganyan yung kulay niya. 2-in-1 collagen serum plus vitamin C. Mask ata yan. And then that. Face serum. That one. Mask. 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 I love mask. Mask. Mask and mask. Thank you, Dai. Super thank you. Anyway, yun na yung vlog namin, guys. Salamat ng marami sa panonood. Thank you so much, guys, for watching. Salamat din sa lahat ng nanonood ng Philippines vlog ko. Si Dan naliligo na naman. Nakipaglaro siya sa ano niya, sa pamangkin niya. Tapos basang-basa na sila kasi naglalaro sila sa tubig-tubig yung host. Anyway, that is it for this video. Thank you guys so much for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.